morning, good morning. Good morning, everyone. MS Adventure, tusok, sabi ni MS Adventure. Ayan, good morning, Sisi. Welcome to my live streaming. Happy Sunday. Good morning. Ayan. Nakapag-almusal ka na ba, Sisi? Hal. Welcome. Thank you so much sa dalawang tamsak. Good morning. Salamat sa isang andyan. Good morning, guys. Happy Sunday, everyone. Maria Souza. Ayan, may jacket ka na, Sisi. Good morning. Thanks so much for coming. Salamat. Hi po, Mami. Sabi ni Maria Souza. Ayan, good morning. Hello. Thanks so much for coming to my live streaming. Good morning, madam. Salamat. It's me, Ria Pasakaw po. Good morning, Madam Rhea. Ayan. Thank you so much. Salamat host sa pagpunta sa LS ko, sabi ni Madam Rhea Pasakaw. Ayan. Salamat din po, Madam, sa pagpunta sa aking LS ngayon. Ayan. Thanks so much. Ano lang to, magwa 1 hour lang ako kasi may premiere ako mamayang 11. Ayan. Bibi, girls, Evelyn Farm and Friends support. Saglit na, tax balik. Thanks. Balik ako, sabi ni Mami Evelyn Farm and Friends. Ayan. Salamat, Mami. Thanks so much for coming. Hindi ka ba nag-holiday? Hindi ka ba lalabas? Ayan, good morning guys sa tatlong andyan. Salamat. Okay host, sabi ni Madam Ria Pasakaw. Ayan, Maria Zuza. Ayan, thanks so much, Madam. Thanks so much for coming. Ayan, grabe na yung puti ng buhok ko dito. Wala akong pangkulay. Ayan. Happy Sunday everyone. Ayan, kung nasa labas sana ako, nakakapag-holiday rin ako. Kaya kahit Sunday, andito pa rin sa loob ng kwarto. Ayan. Di talaga makalabas. Thanks so much sa apat na andyan. Good morning. Natawa ako host kahapon. Binaba mo if bihaha, sabi niya. Kaya nga po ma'am, bakit ganon? Bakit FB ko yung andon? Tapos kanina naman, yung sabi ibaba yung premiere, yung pinuntahan ko kanina yung nasa Saudi. Ang nababa ko ulit, yung yung LS ko. Grabe. Ito pala yung epekto ng pagkakulong dito. Hindi alam ang ginagawa. Grabe. Hirap pala ng ganun. Ayan. Thanks so much sa tatlong andyan. Good morning. Welcome to my live stream. Good morning host, sabi ni Perlita Ventura. Ayan, thanks so much for coming, kamsat. Salamat. Ayan, invite ko kayo guys sa premiere ko mamayang 11 AM Pinas time. Ayan, kita-kits tayo guys. Thanks so much. Pero yung una premiere binaba mo, hehe, natamsakan ko pa, hehe, kaya di ko na nakita na FB pala yun. Kaya nga madam siguro nung nagpunta ko sa FB, alam ka naman na nakapiling ko yun, yung FB ko na yun. Bakit naging FB yung nababa? Ayan guys, thanks so much
Salamat sa pagsama niyo sa akin sa umagang ito. Today is February 7. Ayan, ayan. At naka 11 days na ako dito. Ayan guys. Thanks so much sa apat na andyan. Salamat, salamat. Meron ba akong harang, Sis Pearly? Baka hindi ko nalagyan. Tamsak, sabi ni Sir Taraki Vlogs and Tour. Ayan, thanks so much Sir Taraki Vlogs and Tour. Salamat, salamat sa pagdalaw ulit. At lagi kang andyan sa LS ko. Thanks so much sir. Salamat, salamat. Ayan, hindi nag-LS si Sis Perlita, ayan. Di ako nakarangan host, sabi ni Madam Ria Souza. Ayan. Hindi ko kaya nalagyan. Na-open ko naman yata yung harang kanina. Thank you so much sa apat na andyan. Salamat, salamat. Try ko lumabas, sabi ni Ma'am Maria Zusa. Ayan. Salamat, madam. Para makita kong may harang ako. O wala. Salamat guys sa apat na andyan. Good morning, good morning. Meron na po, sabi ni Maria Souza. Ayan. Thank you so much, madam. Salamat sa paharong-harang. Meron po, sabi ni Ma'am Maria Souza. Ayan. Dito may harang pa, sabi ni Maria Souza. Ayan. Thanks so much, madam, sa paharong-harang dyan. Salamat, salamat. Tulog pa yung mga tulog pa yung mga ka-GC natin. Wala pa sila. Good morning guys, happy Sunday. Sarap din sanang lumabas na gumala, pero hindi tayo makagala. Ayan, ayan. Hindi pa rin tayo makagala guys, kaya naubusan na tayo ng pang-premiere. Wala na tayong ma-edit. Kaya ayan. Oo, share ko muna, sabi ni Ma'am Maria Zusa. Ayan. Thanks so much, madam, sa pag-share. Salamat, salamat po. Mga pa sila. Tulog pa. Yung mga taga ibang bansa. Pero tayo na nasa Asia, ayan, gising na gising. Kanina pang madaling araw ako gising, 4 o'clock. Kaya ewan ko po kung bakit hindi ako nakakatulog. Diba ang sarap sanang matulog dito sa hotel pagka mag-isa ka lang. Sarap sanang maghilik-hilik. Pero ako hindi ako nakakatulog, grabe. Kahit tanghali, kahit gusto kong matulog, hindi ako makatulog. Dan share host, sabi ni Ma'am Maria Sousa. Ayan. Thanks so much, madam, for sharing. Salamat, salamat po. Mga taga-ibang planeta, tulog na tulog pa sila. Pero tayong mga taga-Asia, ayan, gising na gising na. Kaya ayan, wala pa tayong mga kasama. Taraki Vlogs and Tour, ayan, thanks so much sir for staying. Salamat, salamat. Andyan din si Perlita Ventura, ayan. Hindi daw siya mag-ALS kasi magsasaging daw siya. Magsasaging siya kasi Sir Taraki Vlogs and Tour. Almost complete na po yung WH niya, pero yung bananas niya panay ang lagas. Kaya mangingisda daw siya. Stop muna yung pag-ALS niya. At mangingisda daw siya ngayon. Sorry.
Mangingisda daw siya ngayon kasi day off niya. Nagre-reklamo siya na ano. Elms TV, thumbs up. Thumbs up host, sabi ni Elms TV. Ayan. Thanks so much, Sisi. Thanks so much for coming. Salamat, salamat guys. Salamat sa pagstay. Ayan. Elms TV, andito ka rin ba sa Hong Kong? Saan ka dito, Sisi? Ako, andito ako sa TST, Chimchachoy. Ayan. Thanks so much, Sisi, for coming. Ayan, ayan. Salamat sa apat na andyan. Biglang nangati yung lalamunan ko. Kasi napanood ko yung premiere kagabi, ano, kasama ka ni, sino ba yung kasama mo kagabi? Ikaw ba yung kasama niya? Ni Angel G. Ayan, kasama ka ni Angel G TV. Ayan. Angel G TV. Kasama mo ba siya, Sisi? Ikaw ba yung kasama niya kahapon? Ay, kagabi yung anong premiere? Ayan. Thanks so much. Elmis, paano bang ano bang pag-pronounce yung ano, yung name ng channel mo, Sisi? Elmis TV. Ayan. Thanks so much sa limang andyan. Salamat, salamat guys. Ano ba? Biglang nangati yung lalamunan ko. Okay lang. Hi, Almis TV. Musta sisi ko? Sabi ni Madam Maria Pasakaw. Ayan. Okay lang. Sabi ni Almis TV. Ayan. Hahaha, mga mata ko. Pinaiyak nyo ko kagabi, haha. Sabi ni Almis TV. Bakit sisi? Bakit ka naiyak kagabi? Bakit ka naiyak, Sisi? Salamat sa limang andyan. Thanks so much. Ba't ka naiyak? Sis Elmis TV. Thanks so much sa mga nag-BG dyan. Sa mga 6 na milyong andyan. Thanks so much, guys. Hahaha, sisi ko, tama ka naman, sisi ko, may tamaan talaga. Tamaan talaga dun, hehe, sabi niya. Hahaha, wala yun, walang kabuluhan host, sabi ni Sis Elmis TV. Bakit? Ano yun? Pa-share naman kung ano yun, bakit ka umiyak? Ayan, hindi ako nakakuha ng slot para sa Tuesday. Nahuli akong nakakuha ng slot sa premiere, kaya mag-pre-premiere na ako mamaya, guys. 11 AM mamaya. Sana makadalo kayo. Kasi hindi ako nakakuha ng slot doon sa marathon premiere, kaya mag-pre-premiere na ako mamayang 11. Sana makadalo kayo, guys. Thanks so much. At
andyan kayo na nakabantay sa aking LS ngayon. Ayan, ayan. Good morning, good morning. Happy Sunday. Nahuli akong kasi pagkatapos ng marathon premiere kagabi, natulog na ako kaya hindi ako nakakuha ng slot. Paggising ko kaninang umaga, puno na. Umiyak siya host sa tuwa. Oh, good. Ayan. Magaling, magaling. Tears of joy, ika nga. Salamat naman at napaiyak ka sa tuwa. Ako rin kung minsan, pag nagbibiruan, ayan, napapaluha ako. Napapaiyak ako. Napapaluha lang naman, hindi napapaiyak. Ayan, yung tears of joy, sinasabi nila. Ayan. Parang madilim. Mas madilim pagka ganun. Ayan, ayan. Thanks so much. Sa apat pa rin andyan. Salamat, salamat. Gusto mo host, oras ko, bigay ko sa'yo, sabi ni Maria Susa. Wag na madam. Maya na lang ako mag-premiere. 11. Sa next, next premiere ulit. Next marathon premiere ulit na sasali ako. Kasi inaantok na kasi ako kagabi. Ha ha ha. So, yun? Hindi ko nabasa. Lang kasing phone ko, wala akong charger dito, nakalimutan ko sa Pinas, kaya hindi ko magamit yung phone ko, kaya dyan ko din binabasa yung mga message nyo. Sana may dumalaw sa akin at magpapabili ko mamaya. Sana lang may dumalaw at may paayuda ulit tayo. Ayan. Okay ho, sige, sabi ni Madam Maria Susa. Ayan. Pero yung pagtutulungan ako tas pagtatawanan ang pangit, sabi ni sabi ni Elmis TV. Ayan. Kasi dito sa YT Word CC, pakapalan ng mukha. Pakapalan daw ng mukha. Tapos, pahabaan ng pasensya. Ayan. Ganon dito sa YT Word. Marunong kang sumakay sa mga sinasabi sa'yo ng mga tao, mga kasama mo, ka-GC mo. Tama, sisi ko, needs po ng suggest, kaya may GC po, sabi ni Madam Maria Susa. Ayan. Kaya nga, kailangan marunong ka rin makisama, at marunong ka rin magpasensya, marunong ka rin umunawa. Ganun. Ganun ang white word. Pero kung maiksi lang yung pasensya mo, hindi ka makakatagal dito sa white word. Kaya kailangan mahabang mahaba yung pasensya natin. Yan. At then, kailangan marunong din tayong sumakay sa mga sasabihin ng mga tao o sasabihin ng mga ka-GC natin, kung ano man yung sasabihin nila. Kung hindi naman makakasama sa channel natin, o di tanggapin natin. Pero kung makakasama, huwag tanggapin. Ganun lang yun. Ayun, ayun. Thanks so much sa apat pa rin andyan na nagtsatsaga, na nakabantay. Salamat, salamat. Ayan, naka 20 minutes na tayo. Ang bilis. So, ayan guys. Magwa 1 hour lang tayo kasi may premiere ako mamayang 11 a.m. Pinas time. Invite ko po kayo guys. Sana makadalo kayo. And thank you so much in advance. Ayan, ayan. Sana makadalo rin ako sa LS mo, sis Elmis TV. Ayan.
para ano, para makapangisda ako doon. Habang andito pa ako sa hotel, nangingisda ako. Kagabi andun ako kay Sir Taraki Vlogs and Tour. Ayan, nakapangisda ako doon. Tapos, kahapon naman doon sa LS ni Madam Ria. Ayan. Sige host, sabi ni Madam Maria Susa. Ayan. Thanks so much, Madam. Salamat, salamat. Nakikisabay naman ako host ang probs kasi di naman pwede kami lang lagi mag-game. Oo. Kailangan give and take. Ayan. Kailangan give and take naman yung ano. Lalo na nga dun sa ano, sa premiere natin kagabi. Ayan. Yung mga iba sinasabing naka-busy lang. Pero wala naman talaga dun. Makikita mo naman yung mga tao. Iilan-ilan lang. Tapos ano tayo naka full support. Kaya ako kung minsan nagbibidyo rin ako. Hindi na ako nagpaparamdam. Ganon. Basta andun lang ako na ano, nakabidyo. Kasi kung minsan yung iba ano, hindi naman lahat. Sad to say, nasabihin na nambubudol. Sinasabing ano, dan. Hindi naman pala. Ayan. Kahit pagka ano, nangingisda ka, hintayin mong mag-notify sa'yo yung nagsasabing dan na sa bahay mo para balikan mo, para siguradong nakadikit siya sa'yo. Pero ako ano, hindi na naman ako makadikit kasi pagka nangingisda ako, sige lang, isda ako ng isda, tapos hindi naman nagbabalik, kaya ayan, mas marami daw yung dinidikitan ko kaysa yung dumidikit sa akin, kaya hindi ako ano, hindi na naman ako makasubscribe, hindi na naman ako makadikit, kaya ang ginagawa ko ni-unsub ko yung mga malalaking bahay na nasub ko, tapos makakasub na naman ako, gano'n. Pero kasi yung iba na mga na isda natin, hindi naman natin nakikita na pumupunta sila sa mga LS o kaya Premier. Ako gusto ko talaga kalimbangin para makapangisda din ako kasi needs pa ng yun, hindi ko nabasa. Kaya nga madam, lalo na yung mga ano ngayon, lalo na yung mga maliliit pa ang bahay, kawawa sila kasi kahit isda sila ng isda, nagbabawas naman ng nagbabawas si lolo, kaya kawawang kawawa sila. Kaya sinabihan ko yung isang kaibigan natin, si Sis Perlita Ventura, huwag kang mag-sub sa mga malalaking bahay na kailangan ang isub mo yung kaparehas mong nangangailangan ng banana, ganun. Kasi pagka yung malalaki na ang bahay ang isusub mo, hindi ka nila papansinin. Bihira lang yung magbabalik sa'yo kung malaki na yung bahay nila, ganun. Tama, sabi ni Elmes TV. Ayan. Kaya yung kalabel mo na nangingisda, yun ang isdain mo. Kasi nangangailangan din sila ng bananas. Ganon. Ayan. Isang tips yan para sa mga baguhan na nangingisda pa lang. Kasi si Sis Perita Ventura, almost complete na yung niya, almost complete na yung WH niya. Ayan, Mr. GM, the Explorer, ayan. Thanks so much. GM, the Explorer, ayan. Nika to Adventure Present, sabi ni Sis Nika, ayan.
Thanks so much. Hi MJ, sabi ni Madam Maria Susa. Ayan. Thanks so much sa anim na andyan. Salamat, salamat guys. Sis Nika, ayan, magkasunod yung premiere natin. Hi Nika, sabi ni Madam Maria Susa. Ayan, good morning host, sabi ni MJ the Explorer. Ayan, ayan. Thanks so much for coming, MJ the Explorer. And sis Nika, Nika 2 Explorer. Ayan. Magkasunod yung premiere natin. Morning! Maria Susa Langga, morning, sabi niya. Ay, sabi ni MJ the Explorer. Ayan. Thanks so much sa mga patamsak nyo guys. Salamat, salamat. May bago tayo. Parang ano to, daming balbas. Good morning. Ay, good morning po host. Sabi ni Wingbill Bird. Ayan. Good morning, good morning. Ayan, may jacket na kayo guys. Pwede kayong magbaba ng yung bahay. Ayan. MJ the Explorer nagbaba ng kanyang bahay. Baliktad ang apelyido spelling. Sabi ni MJ the Explorer. Ayan. Hindi ko mabasa. Host, iwan ko lang to. Naka-play, sabi ni Madam Maria Susa. Ayan, thanks so much. Salamat, Madam. Quarantine po kayo, sabi ni, hindi ko mabasa, DJ. Junior, Paul Junior. Ayan. Wing Billboard, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Opo, naka-quarantine po ako. Ayan, nasabi ko na, sorry. Nakakulong. Ayan, nakakulong Paul Junior. Paul Junior 96. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Nakakulong po ako dito until February 17. Host, ang hina po ng boses niyo po. Sorry. Mahina po talaga yung boses ko. Perlita Ventura, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Sandali po. Ayan, ayan. Pwede na po ba? Mahina po talaga yung boses ko. Ayan, thanks so much. Thanks so much sa anim na andyan. Salamat, salamat. Okay na po ba? Melanie Ibay. Hi, Mama Norms. Sabi ni Melanie Ibay. Ayan, ayan. Thanks so much. Si Melanie Ibay ay aking pamangkin. Ayan, nagsusupport din siya. Opo, ayan host. Marinig na kita. Sabi ni Wing Billboard. Ayan. Thanks so much, Wing Billboard. Meron pong static madam. Static madam. Sabi ni John Junior 96. Ayan. Thanks so much sa anim na andyan. Salamat, salamat. Ayan, ayan. Mag-isdaan na kayo guys. Pwede kayong magbaba ng inyong mga bahay. MJ Explorer, Dan Paul Package po, pasok please, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Wing Billboard, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan guys, magdikitan na kayo. Kasi si Sis Perlita Ventura ay baby pa ang kanyang bahay. Pwedeng, pag-graduate natin siya ng grade 3 and a half. Maria Susa, ayan, padikit po, sabi ni Madam Maria Susa. Ayan, Sis Perlita, marami kang marami kang didikitan diyan. Ayan. Ayan, Paul Junior nagbaba ng kanyang bahay. Dromniel, Dan Paul Package po. Pasok please, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Salamat guys sa 5 andyan. Thank you so much. At saka sa mga patamsak guys, salamat po. Ayan, magdikitan na kayo guys. Ayan, salamat Melanie for dropping by. Salamat. Kumusta kumusta si Baby Rap? Hindi ba siya
nilagnat sa kanyang bakuna. And pakisabi sa mama at papa mo, happy wedding anniversary. Ilang taon na ba sila? 30? 30 na ba sila? Or 29? Ayan. Thanks so much sa 5 million people in the house. Salamat, salamat guys. Ayan, naka 30 minutes na tayo. 30 minutes more to go guys. Kasi may premiere ako mamayang 11 AM Pinas time. Invite ko po kayo guys. Sana makapunta kayo. Ayan. Thank you so much sa 5 million people in the house. Salamat guys. Ayan, ayan. Sa mga hindi ko pa kadikit na andito, pakidikitan nyo naman ako guys. At babalikan ko kayo mamaya after my LS. Ayan, pagka hindi nyo pa kadikit si host, padikit naman guys. Thanks so much. Maria Susa, dandikit na po, pasukle para madagdagan naman banana ko. Salamat po, sabi ni Perlita Ventura. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sis Perlita Ventura. Ayan, ayan. Ayan, susuklian kanyan, Sis Perlita. Si Madam Ria Pasakaw ay aking ka-GC sa Team Banana. Ayan. Okay. Thanks so much guys sa 5 million people in the house at saka sa mga patamsak nyo guys. Salamat, salamat. At may premiere si host mamayang 11 AM Pinas time. Invite ko po kayo. Salamat in advance sa pagdalo. Thank you so much. Di tayo magbago. Ayan, napapakanta na naman si host. Kasi nakikita ko yung buhok ko, puro puti na. Ayan, ayan. Grabe. Namumuti yung buhok ko dito sa aking pagkakulong guys. Nai-stress dito na mag-isa. Walang magawa. Buti nga meron tayong whitey word ngayon para may pagkaabalahan. LS everyday kahit na isang oras lang para may makausap. Ganyan. Okay lang po siya, Mama Norms. Nilagnat po ng konti. 30 years na po sila, Mama at Papa. Okay. Wing Billbird. Pabalik. Wing Billbird. Dan Kalimbang na po. Sabi ni Perlita Ventura. Wing Billbird. Dan po. Maria Susa. Pabalik na lang po. Sabi ni Wing Billbird. OTW na Perlita. Sabi ni Madam Ria Pasakaw. Ayan. Ayan guys. Magtikitan lang kayo. At magparami ng mga banana. Ayan. Ayan. Buti naman at magaling na si Bibirap. Nika to explore. Ayan. Thanks so much, Sisi. Magkasunod tayo ng premiere. 11:45 ba yung sa'yo? Ayan. Salamat guys sa mga patangpak nyo at saka sa mga paherang-herang nyo dyan. Ayan. Thank you so much. Dan sa'yo, Paul Junior 96, pabalik na lang po, sabi ni Wing Billboard. Ayan. Sa mga nagdidikit, sa mga dinidikitan guys, pabalik naman,
ibalik yung dapat ibalik. Ayan, ayan. Kailangan natin ibalik yung dapat natin ibalik para masaya ang isa't isa. Kung nagdidikit tayo ng tama, ayan, magbakas tayo ng tama, ayan, siguradong didikit at babalikan kayo. Ayan. Salamat guys, sa apat pa rin andyan. Thank you so much. Nakabitin pa yung ano, nakabitin pa yung, ay naka-plastic pa yung ilaw. Bakit kaya nilagyan nila ng plastic? Para silang timon. Thank you so much sa 5 million people in the house. Salamat, salamat guys. Guys, sa mga nagdidikit dyan, mag-iwan lang ng tamang bakas para mabalikan. Ayan, para pare-parehas tayong dumami ang ating mga bananas. Ayan, ayan. At pagka di pa nyo kadikit si host, padikit naman guys. At alam ko yung si Paul Junior 96, hindi ko pa yata kadikit, if I'm not mistaken. Hindi ko pa nakita yung pangalan niya sa channel ko. So ayan guys, didikitan kita mamaya, lilista ko yung pangalan niya. Guys, naka 38 minutes na tayo. Lista ko si Paul. Lista kita para bibisitan kita mamaya. Titignan ko kung hindi pa tayo magkadikit. Ayan guys, 4 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga andyan na nakabili. Salamat guys for staying. At saka sa mga patamsak nyo, salamat. Ginaw. Malakas yung aircon. Malakas yung aircon dito. Pinahinaan ko naman. Tanghali na, hindi pa tayo exercise. Kaya ang lamig kanina. Hindi ako makatulog guys dito. Alas 4 ng madaling araw, gising na ako. Tapos, ligala, tapos nangingisda, pumupunta sa mga naka-LS, pumupunta sa mga naka-premier. Kaya, tanghali na hindi ako nakapag-exercise. Kasi nga dapat, pagka nakakulong ka, mag-exercise ka daw ng exercise. Para connecting. Ayan. Madam host, galit yata si Lolo, walang nadagdag. Bakit naman? Bakit naman galit si Lolo? Ayan, hintayin mo lang na dagdagan ni Lolo yung banana mo. Sister Rita Ventura. Ayan, ito-connecting ako. Wala na naman yung signal ko. Kahapon, ilang beses yung nag-connecting. So
ayan guys, yung mga nadikitan ni Sister Lita Ventura, pabalik naman guys. Yung dapat nating ibalik, ay ibalik na natin para ano, masaya ang lahat. Kasi pare-parehas tayong nangangailangan ng mga bananas guys. Kaya yung dumikit sa inyo guys, balikan nyo naman para masaya. Pare-parehas tayong nangangailangan ng bananas guys. Kaya idikit kalimbang nyo lang para mabalikan kayo. Walang nadagdag kahit isa sa mga dinikitan ko. Lolo sabi ni Erlita Dan, sabi ni Maria Susa. Ayan, tapos na daw sa'yo si Madam Maria Susa, Erlita. Ayan, ayan. Naibalik na yung banana mo ni Madam Ria Pasakaw. Ayan. Salamat sa lima pa rin andyan. Thank you so much guys. Hindi ko na makita yung oras kasi nag-salita ng skin. Ayan guys, yung mga nadikitan, pakibalik naman yung dapat ibalik para masaya ang lahat. Ayan. Kunin ko screenshot. Thank you so much guys sa lima pa rin andyan. Salamat, salamat. Thank you po sa mga bagong dumikit kahit di nadagdagan banana ko. Alangan naman na may dumikit tapos di nadagdagan ang banana mo. Ano yun? Mamaya mo tignan, Sister Lee. Mamaya mo tignan. Mamaya mo tignan yung bananas mo kung talagang nadagdagan o hindi. Alangan naman na minukbang agad ni Lolo yung dumikit sa'yo. Grabe naman si Lolo pagka ganon. Talagang gutom na siya. Ayan, ayan. Salamat sa 5 million people in the house. Is still there. Salamat guys for staying. Sana meron din tayong music. Lang tayo music. Wala talaga host. Singil siguro si Lolo, sabi ni Sister Lita Ventura. Ayan, ayan. Sa akin nga host. Talaga ako kahit maliit ba